back to my channel. So today's video, mamamalengke lang kami with my sister. Ayan, say hi! Giselle, iloksan yun. Nakatanggal. Today is June 8 and punta kami ng downtown. Kasi ayun na, mamamalengke kami. Punta kami ng bangkerohan. Ayun. So, samahan niyo ako. Mamamalengke tayo, guys. See you sa, sa bangkerohan. Sa gulayan. Nakapalit na kong panga. And so ngayon punta na tayo sa bangkerohan, guys, kasi mamalengke tayo. Alam nyo, guys, every week kami namamalengke sa bangkerohan kasi mura doon kaysa dito naman sa amin sa Kalina na mahal ang kilo. Parking dito sa ilang parkinganan, so nadalami dari sa gawas sa along the road. So pwede man gudata siya, talay bayad, pero okay lang. Napay bayad sa sunod. So mamalengke tarong, guys, ha. Bili mag-arte-arte, ha. Mamalengke, magdala sa cellophane. Oh, don't forget to bring your alcohol. So let's go. Kailangan mo mag-facial pa din. Boy, ahos, may ano. Sige, dali na lang po. Okay, so lai mag-video sa kuha. Maulaw ko. Kahit sa ahos. Bombay. So, dira ko nagpapatig ahos sa Bombay, guys. So, let's go. Ilang ahos? Pila man? Ako sa cellophane ba? Hindi na dia. Ay, di ba? Shit, ako lang isa. Let's ate. Gabi na. Dara ang. Kapit mahingwa sa limon. Limon na slide. Kita to. Diba, barato lang kayo dali, guys. 58 ang kilo. So, sa Kalina na is nasa 90 or 80. Mga yung anak. Mahal ka ay. Lemon, guys. 30 pesos lang ang kilo. Wala lemon. Mga lemon. $20 guys, a kilo. Lumayan lang. Kanina. Okay na ako. 20 na lang. Ilan nyo ang kaning cabbage? Ulo kayo, guys. Okay, yun ako na. Dito sana mag-vlog in public. So, yeah. Sa mamay cabbage kayo. Dito sa unahan. Barato na sa unahan. Ayan.
kilo niya? 3.5? Pardon. Anong tulo lang guro ya? Pila kilo kulikot? Pila? 25 na lang. Tumagi na lang. Kani lang daw. Finally, we're done. Ay, dapat pa mo na nagbangag kini-ukot. Panikabot, day. Ano naman siguro? Mushroom! Ay, mushroom. Eh, pila tanglad? 20. 20 ba? Pila silit? Ano siya nga silit eh? Ayaw lang te, nakapalit na ko. Mushroom. Gamay na naman kulang na lang. Pila te? 300. 30 daw te, sa kadaghan. Mga gramo lang, mga gamay lang. Or 50 na lang daw te. Madam. Pichay. Dipili-pili. Isa na ka po palitan. So ayan guys, finally umuna kita pamalingki and karon mamalingki na buta dito sa isdaan nila kay dere is gulayan lang man dere. So dito is mga karne, mga isda, mga ingana. So magpalit pod mi og karne ay mga kaning mga sudaan para sa among balay. And dapat paliton si ate dito. So dito na pud ta mag video nga way now. Wala ba ito ako mag-video? Wala. Mura na, huwag ko na kuha ko. Mura nagmantika ko na. Pwede may pang prito. Init kayo eh. Ano na, 12:55. Nanami diri sa ano guys? Sa Pag-asa. So init ka ayo. Pidgan lang, walay QR code. Pichay. Madam. Anong ipulpo nga? Ano? Tagtanggal. Pulso na. Ano tirada ni mo yun yung... Isipin. Char. O, magpalaw ba? Andre ang mga barato ng mga isda guys. Oh, ilang ano, fresh pa kayo, 130 lang. Ani? Nawa. Ani na lang po. Salang. Kanang dako lang yan.
Isa lang kanila. Tingnan, ma'am. Tingnan ka, ma'am. 220 pesos lang. Ma'am, kahit tayo, ma'am. Ilang na salamat. Ay, ginoko. Ay! Sure. Ay, 200 na lang to, yabe. Wala lang may. Diyan na lang si... Ay, okay na yan. Sarada na Pati lang. gulay. Ayaw na yan. Okay na? Salamat. Uy. Ay! Lord. Jesus. So, nagpalit ko ano guys. Uling sa bagol. Kay Dugay kayo makaluto ang uling dito nga gipalit. So, haluan lang lang po siya og bagol para... Pwede dili. Tatlo. Oo guys. Ito ay naigo sa kuwan na ako siya. Naigo sa uling sa kuwan. Sa snaffy. Guys, namalit mi og. Diyan siya. Bingka. Dito lang sa may pag-asa. Mamalayin ka mo sa bangkeran guys. Sa anong pagmalit mga sa pag-asa. Kay grabe brato kayo lang mga isla dito, mga pasayan, mga brato kayo. So dito na lang mo. And count pa guys. Finally guys, ayan, nandito na kami sa tindahan and ito na lahat ang mga pinamili natin kanina. Ayan siya. So ayan, meron na pala kami dahon ng saging. And that's it for today's video. I hope nag-enjoy kayo sa video na to guys and see you in my next video. Bye!